isang panibagong araw na naman para dito sa ating pagkakalamasi. Ngayon, umaga, mag-spray tayo ng kalamasi ulit kami ni Bear. Alas 5 na ng madaling araw. Nag-uumpisa na si Bear dun sa dulo na mag-spray. At siya muna nga ang pinauna ko dahil ako nag-set up dito. Kaya palagi siya ang una, mga ka-agri. Kumbaga kasi ako lahat ng nagse-set up dito, ako nagtitimplan ng gamot. Pero lang ako sa inyong i-share, mga ka-agri. Ito yung sinasabi natin sa mga ibang subscriber natin na kailangan tayo pag nagpapabulaklak ng kalamansi ay dapat talaga ay magulang ang dahon ng kalamansi natin o yung walang bagong usbong. Pero itong sa akin, nakakalungkot lang, nag-usbong po ng mura itong ating kalamansi. Nag-usbong ng bago kahit na hindi natin gusto kasi nagpapabulaklak tayo. Hindi ayos kasi yung mga ka-agri sa nagpapabulaklak ng kalamansi kapag ka nag-usbong yung kalamansi mo. Ibig sabihin po nun, hindi mamumulaklak yun. Maliban na nga lang kung nag-usbong siya, may kasamang pasunong. Sabi nga nila, may kasamang pasunong o may kasamang bulaklak habang nag-usbong. Okay sana yon. Kaso yung atin, pangkaraniwan ng nag-usbong, siguro mga nasa 80% na inusbong ang kalamansi natin ngayon habang nagpapabulaklak tayo. Wala pong kasamang bunga. Kaya nakakalungkot lang. Ibig sabihin na to, hindi na madadagdagan ng madami ang ating bulaklak ng kalamansi. Dahil nag-usbong nang walang kasamang bunga, ibig sabihin nun, maghihintay ka ng maraming linggo dito. Pagugulangin mo siya, paiidarin mo yung dahon na yan hanggang sa doon ka palang makapagpapabulaklak doon sa bagong usbong na lumabas na yun. Kasi ang bagong usbong, mga ka-agri, tandaan po ninyo, kahit na ano gawin nyo, hindi po yan lalabas ang bulaklak. Maliban na nga lang kung may kasama siya, umuusbong pa lang siya, may kasama na siyang bunga o bulaklak. Okay po yan, may pasunong lang tinatawag. Pero kung wala po yan pasunong, ala, wala kang magagawa dyan. Hindi yan mamumulaklak. Paka-agri, oh, tingnan nyo. May mga bagong usbong ito. Wala namang kasamang bulaklak. Hindi katulad nito. Kung puro ganito sana. Yan o, bagong usbong pero may pasunong o may kasama siyang bulaklak habang lumulusot yung usbong. Ganyan sana. Pero pangkaraniwan kasi, mga ka-agri, madalang eh. Yan o, halos wala nga dito mga bagong usbong. Dami yan, no? Lahat na nakikita nyo na parang berding mura na yan. Yan na yun. Mga bagong usbong yan na wala namang kasamang buka. Medyo mainit na kasi, kaya hindi masyadong makita. Kanina sanang wala pang araw. Kaso lang ako na may hawak ng handle ng sprayer. Kaya hindi ko na videohan habang wala pang araw. Inabutan na kasi ako ng araw nung ako yung may hawak ng handle kanina. Kaya hindi ko masyadong, doon kasi kitang-kita yan eh, pag wala pang araw eh. Yun talagang kitang-kita mo yung mga mura na dahon, yung mga bagong usbong na dahon na yan, kitang-kita mo yan. Eto, dito walang masyadong araw ito. Ayan o, mapapansin mo, dami. Puro, lahat na nakakita nyo yan na berding mura, yan na yun. Mga bagong sibol na usbong, ala yan. Pangkaraniwa, walang laman na bulaklak. Nakaka-agri. Ayan o. Yun na nga, mga ka-agri. Kapag ganyan nga yung status ng kalamansi mo at yan, nagmura na katulad nga na yan, nagmura yung dahon, yung umusbong ng bago tapos nagpapabulaklak, medyo alanganin ka dyan na makapagpalabas ng bulaklak talaga. Pero kung magulang yung dahon ng kalamansi mo, katulad nga na to, mapapansin ninyo may bulaklak kaya no? Yan, ganyan sana, mga ka-agri. Pero kung ganito, medyo alanganin yan. Ito may pasunong ito, itong dalawa na to may pasunong. Kung ganyan sana pwede, pero kung ganito tulad na to, wala naman pasunong itong bago na to. Ala,
Alam pa sa unong nabulaklak, kaya lahat tayo magawa dyan. Ito meron. Pero ito wala eh. Pangkaraniwan, madalang yung ano, yung may pasunong. Talaga, pangkaraniwan talaga, puro wala yung mga bagong usbong na ito na lumabas. Wala tayong magagawa, ganyan talaga. Hindi naman natin kayang imanyobra kung minsan na sa gusto natin ay matutupad lahat ng iniisip natin o yung diniskarte natin. Ganun talaga. Lalo-lalo na nga yung pagkaka-spray ko nga ng mega boom. Kung hindi sana yun na ulan nung in-spray ko yon, baka siguro hindi nagkaganito. Na-stress sana na maganda yung sanga para hindi nga lumusot yung usbong. Lumusot may usbong nun, sigurado may kasamang bunga yon. Wala tayong magawa, ganun talaga na ulan. Nagpapabunga kasi tayo ng tagulang, kaya napakahirap magpabunga ng tagulang kasi nga sa ganitong sistema na yun nga, nagpapa-stress tayo tapos biglang uulan. Wala. Hilaw ang ating papabulaklak ng kalamansi. Pero buti na nga lang, meron akong 40% na nauna rito. Yun, asa na lang ako doon, tsaka yung madadagdagan niya kasi may mga magugulang na dahon pa naman yan. Hindi naman lahat tayo nag-usbong. Pero ito, medyo marami-rami na nga rin yung lumusot na usbong na to, kaya sayang yan. Yung inusbong na yan, nakabago. Para kasi tayo nagpapakondisyon ng kalamansi eh, pagka ganyan na nangyari. Yun nga lang, ang kapalit niyan, kapag gumulang yan, gumanda yung dumami yung usbong, tapos yun, kapag gumulang yan, lulusot na yung bulaklak niya, kaya lang kasi tumatapat kasi tayo kaagri doon sa pabulaklak natin na ang ina-expect ko kasi kapag umanay ko yung pabulaklak ko ngayon kapag inani ko ay November, December sana yung may matataas na presyo. Pero ito kasi kung sakali man at gumulang yung dahon na to hanggang October siguro yun, papabunga tayo ng bago. Siguro magiging continuous na lang yung magiging alaga ako. Iniiwasan ko kasi yung mga continuous na alaga eh, yung monthly income na tinatawag nila. Masyado kasi mahaba yung alagaan ng ganun. Una-una ayoko ng ganun sana kasi ala ka ng pahinga dun eh. Kaka-spray mo, alaga mo, kasi sabihin na natin may income ka monthly, ang problema minsan pagka ganun, una-una konti lang kasi yung napipitas sa ganyan eh. Tapos yung pagod mo dire-diretso, wala kang pahinga. Sa tagulan naman ganito, hindi naman masyado kang pagod na pagod naman. Pero kung summer naman kasi, mas gusto ko kasi yung pabulaklak ko kasi sana ng January, yung halos wala ng bunga. Kung sabay-sabay ngayon lulusot yung bulaklak. Kaya, kumbaga, volume muli ako na marami kong inaalagaan sabay-sabay sa tagaraw. Kasi pinakamahirap mag-alaga ng tagaraw kung una-una yung bunga ng tagaraw ng kalamansi mo. Wala kang lubay na kaka-spray dyan, kakasabog ng abono. Kaya yun, ala, pagka ganun ng sistema ayoko nang ganun. Pero syempre kung dun tayo dinadala ng kalamansi natin, wala tayong magagawa. Ginagawa ko naman ng lahat para dun sa diskarte ko. Pero syempre may mga balakid talaga yan minsan eh, tulad nitong tagulan, yung ulan nga, wala tayong magagawa dyan. Kaya pasalamat na lang tayo kung ano ibigay sa atin. Basta dire-diretso na lang tayo ng pag-aalaga sa kalamansi. Kung continuous yung gusto ng kalamansi natin, continuous na alaga, yun ay bibigyan natin sa kanya, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Ito kasing kalamansi ko, kahit papano kasi marami pang bunga to eh. Kaya isa pa yun kung bakit di tayo makapagpalabas ng bunga, ng bulaklak na bago, na sabay-sabay yung paisa. Kaya ito kasi siguro ngayong susunod na linggo, baka sakali makapagpapitas pa ako. Tips ko lang sa inyo mga ka-agri, kung nagpapabulaklak kayo ng kalamansi at natapat nga na ganito, kung di pa naman kayo nagsasabog ng abono na pampabulaklak nyo at bigla na lang may ganito na mga mura na dahon, yung mga sariwa na bagong usbong, yan, makita nyo yan, mga berde, mga green na yan, mga berding mura, apple green na yan, yun na yun. Kung talagang mga nasa 60% yung inusbong niyan tapos di pa kayo nagpapabulaklak, huwag nyo na ituloy. Sayang lang yung ano ninyo. Siguro magsabog na lang kayo ng pampaganda ng dahon para kahit huwag na, hintayin nyo na lang na gumulang tsaka lang kayo magsabog ng pampabulaklak para hindi kayo masayangan. Kasi hindi talaga lulusot ang bunga, hindi ka makapagpapabulaklak kapag
may mga bagong dahon na umusbong, lalo na kung ala naman yung pasunong na bulaklak. Yun lang mga kaagri. Wala tayong magagawa dyan, kaya hintay na lang tayo kapag ganun. Timing na lang talaga. Pero yun sa akin kasi, kasalukuyan nagpapabulaklak ako, iba naman kasi iba naman kasi naging ano na sa akin, naging setup eh. Nagpapabulaklak ako, may lumusot na nanaunang bulaklak, nasa 40% na ngayon, sinasabi ko, dito sa 40% sa Kalamansikaw. Tapos biglang may umusbong na mga bagong supang, yun, wala tayong magagawa doon. Tapos wala naman yung pasunong. Kaya, may mga natira pa naman na mga magugulang na dahon. Diyan na lang tayo aasa. Ngayon, kung mag-uusbong uli na mag-uusbong, wala tayong magagawa, hanggang 40% lang tayo. Ayun, alagaan na lang natin. Medyo madalang lang naman ang alaga kapag ganitong tagulan. Tulad na to, isang linggo ako hindi nag-spray kasi nga, dahil umuulan, ngayon lang ulit tayo na ulit. Kumbaga, itong pabulaklak na to, nakakaapat na yung beses pa lang po tayo nag-spray. Pang-apat pa lang ngayong araw, mga kaagri. Paano nga, dito na lang muna. Tips ko lang sa inyo yan kung nagpapabulaklak kayo at medyo yung kalamansi ninyo, maraming bagong usbong. At wala pa naman bulaklak. At tansya nyo na talagang majority ay ng kalamansian ninyo ay talagang puro usbong na bago, na walang bunga, wala naman pasunong na bulaklak. Huwag nyo na ituloy, mga kaagri. Pagulangin nyo lang yung dahon, itabi nyo lang muna yung puhunan nyo para doon. Tsaka lang kayo, kapag ka magulang na dahon, tsaka na lang kayo magpabulaklak, mga kaagri. Paano? Hanggang sa susunod lang na vlogs. Happy farming!